DZRH, Elizalde. Forget the past, it's time to mend. O corporate thing. So, ang sinasabi ko na lang, Isang mapayapang hapon Pilipinas. Ito po ang inyong balerina ng bayan, si Liza Macuja, na bumabati sa lahat ng nakikinig sa DZRH at nanonood sa RH-TV. Lalong-lalo na sa ating mga kasamahang alagad ng sining at kultura sa buong bansa. Simula noong 1983, ang buwan ng Hulyo ay itinalaga para sa pagtataguyod at pagpapaunlad ng mga aklat pambata. Sa ikatlong linggo ng buwang ito, ipinagdiriwang sa Pilipinas ang National Children's Book Day, kasabay ng anibersaryo ng paglalathala ng children's book na isinulat ng ating pambansang bayaning si Dr. Jose Rizal, ang Matching at ang Pagong. Sa hapong ito, bilang pakikiisa ng Art2art sa 32nd National Children's Book Day na gaganapin sa Martes, July 21, kasama natin ang dating Pangulo at ngayon ay advisor ng una at natatanging organisasyon ng mga children's book illustrators na si Miss Liza Flores. Si Liza Flores ay nagtapos ng Bachelor of Fine Arts Major in Visual Communication mula sa UP Diliman noong 1996. Bukod sa kanyang malawak na karanasan sa graphic design at website development, isa rin siyang premyadong children's book illustrator na naging pangulo ng Ang Ilustrado ng Kabataan, ang una at nag-iisang professional organization para sa mga ilustrador ng aklat pambata sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, mayroon na siyang 18 illustrated books, kabilang na ang My Big Sister, Can You See Dragons, Nanay Kuring, Ang Prinsipeng Mahaba ang Ilong, The Lady with the Yellow Umbrella, Shenelin, at iba pa. Bilang visual artist, nakapagtanghal na rin siya ng 3 solo exhibition at mahigit sa 10 group exhibitions mula noong 1995. Si Liza ay tumanggap ng Gintong Aklat Award, Children's Book Category para sa Shenelin noong year 2000, Filipino Reader's Choice Awards for Children's Books para sa But That Won't Wake Me Up noong 2012 at National Children's Book Awards Best Reads noong 2010 and 2011 para sa The Secret is in the Soil, A Beginner's Guide to Natural Gardening noong 2012. Isang mainit na pagbati ang hatid ng Art2art sa premyadong ilustrador ng mga aklat na pambata si Miss Liza Flores. Liza with a Z. Yes. Welcome to Art2art. Thank you. Kasi ako Liza with an S. Pet peeve ko, pag sinispell nila yung pangalan ko na Liza o kaya Liza with a Z. Okay. Galit! Nagalit ako! Diyos ko, anyway. Ako baliktad naman. Yeah, I know how it feels. Okay, so Liza with a Z. Yes. Actually, coincidentally, ang tema ng 20th season ng Ballet Manila is From Page to Stage. Okay. And among the from page to stage na mula sa libro o mula sa aklat, ginagawa naming ballet sa entablado, ay binibigyang buhay namin ang mga kwento ni Lola Basyang. In fact, 3 kwento ni Lola Basyang will open on August 21 sa Aliw Theater. Okay. Ito yung aming kumbaga, first season opening ng aming 20th season. Okay. Nakita ko nga, meron ka ding aklat ni Lola Basyang dito. Meron akong 3. 3? Yes. So 3 na yung in-illustrate mo na mga kwento ni Severino Reyes? Yes. Under Anvil Yes. Publishing din. But I think I only brought 2. Okay. Ang Sultan Saif at Rosa Mystica. Rosa Mystica. Ay, Yun yung Aldo. parang kahawig sa Thumbelina, if I'm not mistaken, no? It's a sad story. Yeah, sad story. Kaya hindi namin ginawang balik kasi Oo nga. pag sad, alam mo, well, anyway, pag sad. Okay, so maybe one of these days gagawin naming balik yung mga aklat mo. Yeah. Exciting. Exciting yan. Okay, going back to the interview.
Can you tell us more about National Children's Book Day? It's on Tuesday, Yes. July 21. Okay, there will be 2 events. There's a book summit at Centris, and then book fair at Ateneo on the 25th naman. So Okay. there will be a lot of talks about writing for children, storytelling, about illustrating for children. Yan. So iba ang writing for children. Yes. Well, there is are it may- something na kailangan pag-aralan? I think makakatulong na nag-aaral ka ng writing kasi I think writing for children is as difficult as writing for adults. Hindi dahil mas konti yung mga salita. I think mas mas mahirap pa nga to write for For children, children. yes. Oo. So yun. Okay. So you're going to be celebrating the 32nd Yes. National Children's Book Day. It was made into a holiday kanina, nasabi ko sa intro namin, because it's the anniversary of Dr. Jose Rizal's children's book. Which Printing? he wrote and illustrated. He wrote and illustrated it. Yes. Okay. Yes. And it was published in London. Oh, wow. Going back to your own childhood, Okay. no? Kailan mo unang parang na discover for yourself na gusto mong maging illustrator, na mahilig kang mag-drawing? Alam ko lang, mahilig ako mag-drawing ng kahit ano. Saka naalala kong pinapagalitan ako pag nag-drawing ako sa walls ng bahay. Tsaka sa furniture Sa din. furniture, oo. Pero hindi ko na-realize na pwedeng maging career ang children's book illustration hanggang college na ako. Kasi nagpunta ako sa isang exhibit ng ang illustrador ng kabataan. Tapos nakita ko yung mga professors ko na parang, may real people na gumagawa pala ng children's books. Yes. Parang hindi mo na-imagine na behind books are real people. And I could be one of them. So that's the only time naging conscious ako about collecting children's books and getting to know other illustrators. Alam ko lang, mahilig ako tumingin ng pictures. Mas tinitingnan ko yung pictures kesa magbasa ng libro. Oo. Ayun. I mean, as a child, ganun naman usually pag nagbabasa ng libro, Yes. no? Unang-unang tinitingnan yung picture. In fact, pag binibili ang libro, pag pinipili pa lang from the bookshelves ang libro, usually yung illustration, lalo na yung book cover, Yes. ang unang-unang tinitignan ng buyer or ng magulang, ng bata, or even ng bata mismo, no? Oo. Yes. Okay. So, ano ang naging parang paborito mong children's book? As an adult or Yeah, as a child? I guess both. As Both. a child first and then as an adult. I think nung lumalaki ako, yung favorite ko yung mga Richard Scarry na children's books kasi maraming animals doing people things. Like yung favorite book ko noon yung What Do People Do All Day. So merong isang story about building a house. So gustong-gusto ko yung naghahalo sila ng semento or yung baking, nagluluto sila ng bread. So Okay. gusto ko yung mga illustrations nung bata ko. And then syempre yung normal fairy tales like Rapunzel, Cinderella, ganyan. Oo, of course. The Ladybird books kasi nung lumalaki ako, yun yung mga available children's books, yung mga maliliit. Yan. Yeah. Ako naman nung bata ako, ang paborito ko yung mga read along o kaya sing along Okay. na mga children's books na long playing record Yes, pa noon, yes. ano? Linalagay namin yung record. 45 pa. Yes. Hanggang Tapos ma-memorize. yan din, hanggang ma-memorize ma-memorize mo na, yes. So, yung merong ting, ching, Yes. turn the page. Yes. Oh. Yes. Dumaan din ako doon. Dumaan ka din doon. Okay. So, as an adult naman, ano yung mga children's books na nakahiligan mo naman? Isa sa mga favorite ko na local, si illustration ni Robert Alejandro. Unfortunately, ano na siya, out of print. The Unicorn yung title nung book. It's a small book also na line drawing lang. Story of a boy who loves his
pet stuffed toy na unicorn. Parang he loved it so much hanggang nawala na yung horn. Parang because parati niyang hinahag. Okay. Ayun, parang sobrang lang. About, the story is about being a child even until you grow up. Yes. Ayun. Then I love the works of Maurice Sendak, Where the Welding Things Are. Things are, yes. Yan. Okay, so that's what you liked about the children's books that you read. Pero ano yung parang when you are like writing or illustrating for children, ano yung kumbaga parang main considerations or criteria na sinusundan mo para alam mo na magugustuhan ng bata ang mga illustrations sa children's book? I try to think of myself as a child. So, Okay. kung bata ba ako, titingnan ko yung gawa ko, magugustuhan ko ba siya. So, parang, I think, it's really drawing for the child in me. Okay. Yan. So, And then it's a bonus if I see other children who like it also, and adults also. So, is it color? Ano yung pinipiling color? Mga bright colors ba? Or tipong laging nakangiti ba dapat yung characters? Usually binabagay ko dun sa story kasi the story comes first. The publisher gives me a manuscript, tas binabasa ko, tas ini-imagine ko kung ano itsura ng mga characters na nandun sa loob ng story, pati yung mga surroundings nila. And that's when I choose what materials to use, what colors to use. Ayun. So it's really driven by the story. Okay. And how long does it take you to illustrate a book? Comfortably, 2 months. 2 months? Yes. Okay. From getting the manuscript. I also do a little research, especially kung, for Rosa Mystica, the setting was Spanish time, so I had to look for what costumes they wore, what the surroundings would be. And a typical children's book will need how many illustrations? 14 spreads. Okay. And then plus the cover. That's a normal. So 15? Yes. All in all? Oh, okay. So 2 months, 15 spreads? Wow. That's a lot. Yes, it is. Yeah. Okay. Marami pa po tayong pag-uusapan kasama ang children's book illustrator na si Liza Flores. Dito pa rin sa Art2art. Magbabalik po kami pagkatapos ng ilang paalala. Programang hatid ay sining at kulturang para sa lahat. Magbabalik ang Art2art. Schedule ng mga inaabangang konsyerto. Update sa mga magagandang panoorin sa mga tanghalan at teatro. Narito na ang Art2art Calendar. Narito ang ating Arts Calendar. Sa teatro, inihahandog ng Artist Playground at Talent Factory ang The Riddle of the Sphinx, ang unang dula ng kanilang unang season. Ito'y magkakaroon ng palabas sa July 18 at July 25, alas 3 ng hapon, alas 5 ng hapon at alas 7 ng gabi sa number 1701 The Little Room Upstairs na matatagpuan sa Lansdale Tower, Mother Ignacia Avenue Corner, Timog Avenue, Quezon City. Ang dula ay sinulat ni Eugenio Derriada sa Ingles at isinalin sa Pilipino ni Jim Bergado. Para sa ticket at iba pang detalye, tumawag sa 0915-815-3716. Bilang pagdiriwang naman sa ika-150th birth anniversary ni Apolinario Mabini, inihahandog ng tanghalang Pilipino ang Mabining Mandirigma, isang steampunk musical ni Nicanor Chongson sa direksyon ni Chris Milyado. Magkakaroon pa ng palabas sa July 17, 18 at July 19 sa tanghalang Aurelio Tolentino ng Cultural Center of the Philippines. Para sa ticket, tumawag sa CCP Box Office 832-3704 or 832-3706. Usapang sining at kultura para sa lahat. Kasama ang balerina ng bayan, si Liza Macuja. Art2art. Kasama pa rin natin ang award-winning children's book illustrator na si Liza Flores. Okay, nakikita ng ating mga televiewers ngayon, pero hindi nakikita ng ating mga radio listeners, merong mga 3D art
form ng na gawa sa papel. Yes. Okay. Sa likod ko, these are, this is the cover of Ibong Adarna? It's an alternative cover. Alternative cover. Yes. Okay. Pero in 3D na naka-frame, ang ganda-ganda. Gawa ng papel at ginupit-gupit lang sa papel, no? Yes. Okay, and this one here behind you, Liza, is? It's a spread from this book. Okay. But that won't wake me up. But that I'm sorry, won't make me me sleep. Okay. Because it's a sequel to But That Won't Make Me wake Up. me up. Okay. Nakakabulo sila sabihan. It's story by Annie Pacanya Lumbao. Yes. And of course, illustrations by Liza Flores. Okay. So itong paper cutting, ito ba ay hobby mo? Ito ba ay pinagbibili? Isa siyang way of illustrating na na-discover ko. Siguro, medyo recently. Okay. Yung mga first na mga libro ko kasi dinodrawing ko talaga or pinipaint ko. Tapos, pero ever since mahilig ako sa papel. Pag pupunta akong National Bookstore o sa bookstore, diretso ako sa paper section. Okay. Tapos tinitingnan ko kung ano yung mga available na papel. Mahilig rin akong bumili ng mga gift wrapper. So, at least ito na put ko to good use. Okay. Ang papel. So, etong, teka, so ginupit-gupit lang ito and then Yes. pinagpatong-patong na Yes. Na- Na-assemble ko using mag-assemble. Okay, can you show me? Can you show me how it's done? So I'll just make a simple face. Okay. Ayan. So gagawa tayo ng face mula sa papel. So, Aha. kung mapapansin niyo yung mga drawing ko, very simple shapes lang sila. Yung iba kasi parang na-intimidate sila sa cutting. Pero, parang Mahirap ata, Diyos ko, naalala ko nung gumagawa ako ng mga project ng art nung bata ko ang hirap kayang gawa ng... Paano mo nagawa yan? Bilog na bilog. Ni wala kang trinace na takip ng bote. Yun ang ginagawa ko noong araw Takip ng bote, no, linalagay sa papel, trace muna, tapos tsaka gugupitin. Practice lang siya. Okay. So, ang gusto ko sa paper cutting, pwede mong i-move yung things around. So, kunyari, meron akong bilog na face, meron akong 2 eyes, Okay, and, dalawang mata. saka bibig. So, Parang, pwede mong tingnan kung mas cute ba siya pag magkahiwalay yung mata, or pag pag mas magkadikit, malapit, or mataas. o kaya pag Ayan. So, parang nag-iiba-iba talaga yung itsura nung nag-iiba yung personality, no? Yes, Nung drawing. Ano bang nung tawag cut-out. dyan? It's a drawing. Hindi It's man an drawing. illustration. It's an illustration, Yes, really? yes. Oh, okay. Through paper. Ang hindi kagaya ng pag nagdo-drawing ka sa papel, kung gusto mong baguhin, kailangan mong erase. Yeah. Tapos ilipat yung mata. Ayun. So, ang nagustuhan ko sa medium na to, pwede ko silang paglaruan. Yung pieces, pwede kong dagdagan, pwede kong bawasan. Tapos pag happy na ako dun sa composition, saka ko sila ginuglue. So, parang hindi ko kailangan mag-commit from the beginning. Okay. Oo nga naman. Ayan. Pero pwede din siyang parang pang-experiment bago ka mag-drawing. Pwede din. Pwede So, mo siyang pwede mong gamitin. gawing parang basis ng drawing mo, no? Oo. Okay. Tapos dahil may limited... Kumbaga parang rough draft. Yes. Saka dahil limited yung kaya mong gupitin, parang nasa-challenge ka kung paano i-simplify yung objects. So, I see. if you look at something, kunyari like this one, it's just an oval, and then, very simple shapes lang talaga ginagamit ko. Yung damit niya, parang square. Hindi ba parang, mas maganda din siya pag kinukulayan mo na, mas simple yung pagkulay Yes. ng drawing? Mas, parang ang difference lang, namimili ka ng kulay sa umpisa. Hindi kagaya nung pag nagpa-paint, for painting, Yes. pencil muna, tapos saka ka mamimili ng colors. Actually, parang itong ginugupit mo lang, pero I think maraming mga computer program na pwedeng gumawa ng Yes, mga pwede ganito. din. Yung gagawa ka ng shape, tapos you put it together. i-paste mo, tapos i-fill up mo ng iba-ibang kulay. Same no? principle. Same principle din. Pero syempre ito,
mas maganda kasi talagang hold it. three-dimensional. Hinahawakan mo talaga. Tapos, ang labas niya, Something like that. pwedeng i-frame. Yes. Di ba? Oops. Okay. So, okay. So, anong tawag dito? Paper cut art? Ano? Yes, paper cutouts. Paper cutouts. Okay. Pero sining na rin siya, no? Yes. Okay. It's an art form. Yes. Okay. So, you've had more than 18 Yes. children's book illustrations for children's books. Have you ever written a children's book? Not yet. Not Maybe yet. soon. Is it in the plans? It's in the dream. In the dream, okay. Eventually, yes. Okay, eventually. Siyempre, so written and illustrated. Wow, so kompleto na. Okay, based on your experience, ano ba ang parang storylines na pinaka-popular sa mga kabataang Pilipino? I think it's yung childhood experiences. I think ang main differentiator ng Filipino children's books sa foreign, nakaka-relate yung mga bata dun sa mga kwentong Pilipino. Kasi kunyari yung mga kwento tungkol sa Christmas and snow, parang fantasy yun para sa mga Pilipino. Pero yung mga... Totoo, kaya nga ang Nutcracker hanggang ngayon hindi pa rin talaga every December hinahanap ng ating mga kabataang Pilipino sa ballet, for example. No? Minsan yung mga masayang kwento lang, yung mga sobrang everyday, like yung nakalimutan kasunduin ng magulang mo sa school. Uy, traumatic experience yan, nangyari na yun sa akin. I think lahat ng bata napagdaanan yun. So yung paano magdi-deal yung isang bata sa ganung situation. Yun yung mga magandang kwento na nasa mga mas modern or mga bagong children's books. Kasama rin yung mga kwento ng mga bata na OFW yung parents. So yung paano yung naiiwan dito sa Pilipinas. Mga ganun. Okay. And ano ba yung, kumbaga parang current situation ng children's book publishing industry dito sa Pilipinas? Is it flourishing? Ano ba yung mga challenges na naranasan mo about, this particular form of publishing? I think it's still young yung industry, pero maganda yung maraming opportunities na ngayon kasi maraming publishers na pumapasok sa children's books ngayon. Dati Adarna House lang, and then there's Lampara House and Anvil. Tapos recently, may mga non-children's book publishers na pumapasok sa children's book. So, ibig sabihin, merong growth, merong need for more children's books. Tapos, nag-experiment rin ngayon yung mga publishers sa iba't ibang format. So, kung mapapansin mo yung mga bookshelves ngayon sa mga bookstores, marami ng size and shape rin ng local children's books. Meron yung mga malalaki for storytelling. Yes. Tapos meron na ring board books for younger kids. Okay. At may konting mga hardbound books na rin. At marami pa namang bumibili ng mga libro, no? I mean, ngayon na marami na tayong mga e-books, at marami na tayong, kumbaga, sa iPad, makukuha na mga children's books din na nagsasalita, may music, may mga apps tayo na gano'n. Pero there's really nothing like holding a book in your hand and turning the pages and going through it again and again. Yes, I mean going back sa experience ko na nung bata yung mga anak ko, yung talagang nagto-turn kami ng page, reading with each other, to each other. No? Wala pa rin, hindi pa rin maduduplicate yung experience na yun with an e-book. Oh, it's a different experience. Oo, that's true. And okay, actually bago tayo magtapos, which of the books have you illustrated are still available in the market and where can we get them? I think all of them are available in the market. Okay, so all of them here?
Do you have all 18 here? Or No, I didn't not bring all of them. Okay. This is my latest book with canvas. My My big sister can see dragons. Oh, my big sister can see So it's a dragons. story of two okay. sisters. Uh-huh. One was parang linoloko niya yung younger sister niya na nakakita siya ng dragons. So ito yung story nilang dalawa. At parang ginamit mo na yung paper cutout. Yes. Oo. Paper cutout siya. And mounted on wood. And so before you finalized all of this, meron ka bang parang experiment na audience na pinapakita mo sa bata siguro na? Wala. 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 Yes. Okay. But for books with Adarna House, they do have part of their bookmaking process. Meron silang tinatawag na parang kid testing. So they try the story out on kids and see how they react, and then they show illustrations and see how they react to the illustrations. That's how they choose their illustrators also. Okay. Okay. And before we close, any message to mga young readers and young book potential, in the making book illustrators for children in the audience right now? What think can you tell them? For parents and kids, just Yeah. keep experimenting. Yeah. Para try to use as many materials as you can, because it's the only way you can discover which ones you like. I read somewhere na children are naturally interested in illustrating or drawing until the age of 12. Yes. So parang pag sa age na yun, parang bigyan mo lang sila ng freedom and materials to play around with the materials. Then they'll discover art by themselves. Yes. Okay. So sa mga magulang lalo na nakikinig sa atin ngayon at nanonood sa RHTV, wag nating palalampasin ang National Children's Book Day, July 21, Tuesday, na hindi nagbabasa ng kahit isang aklat para sa ating mga anak. Magbasa po tayo together with our children. Thank you so Thank you. much for being our guest here in Art2art, and thank you for sharing all your beautifully illustrated books. Thank you also. Thank you for having me. Liza. You're Liza with a Z. At bago pa rin tayo magtapos, nais kong anyayahan ang mga lahat ng nakikinig sa atin. Pumunta po tayo sa Star Theater on July 31 and August 1 at 8 o'clock ng gabi. Sa Star Theater po, merong palabas ang Ballet Manila. Lahat ng isasayaw namin sa darating na linggo sa Hong Kong ay sasayawin namin sa July 31 at August 1 sa Star Theater. Ito po ay pinangalang Flight 1 and Flight 2 dahil lilipad na kami malapit na papuntang Hong Kong at papunta sa Asian Grand Prix sa August 7 hanggang 15. Kaya sana samahan ninyo po kami sa Flight 1 and Flight 2, July 31 Friday night and August 1 Saturday night in Star Theater. You can get your tickets at www.ticketworld.com.ph or call 891-9999. Hanggang sa susunod na linggo, samahan ninyo kami ulit dito sa Art2art, kung saan ang usapang sining at kultura ay para sa lahat. Ito po ang inyong balerina ng bayan, Liza Macuja, nagpupugay sa artistang Pilipino.